Ito ang Oragon Internet Television. Maaasahan sa balanced news in public affairs, education, music and information gamit ang mga bagong teknolohiya sa pamamahayag. Maaasahan sa katotohanan, kaagapay ng mamamayan sa pagkikipag-ugnayan sa pamahalaan. Oragon Internet Television Broadcasting. Start. Magandang araw po mga kaibigan sa ating po namang coffee chat ngayong araw na ito. Kasama po natin si Agriculture Secretary William Dollente Dar at makikibalita tayo kung ano ng pinakahuli are things going. Okay naman po at kasama natin ngayon, Melo, ang mga leaders natin sa livestock group dito sa sektor, dito sa Department of Agriculture. Si Yusek Medrano on my left, si BAI Director Eldrin Morales at saka si Dr. Sam Castro, siya yung African Swine Fever National Coordinator natin. Talagang top level po palang ating panayam ngayon. Marami tayong mapapag-usapan. Siguro po simulan na natin doon sa baboy dahil yun ang pinakamainit na issue ngayon. Ano po ang mangyayari ngayon sapagkat meron ng developments mula sa Malacanang at meron ng posisyon yung mga mambabatas? Secretary, magandang araw muli. Tama po at katatapos lang ang Senate hearing all related to the food and or particularly dito sa pork supply at saka pork prices. So again, we took the chance to emphasize ang aming basihan nung nagrekomenda po ang DA sa Malacanang through the process of the minimum access volume na mayroon kaming basihan na ang deficit natin dito sa taon na ito ay nasa 388,000 metric tons na karne baboy yung price cuts. So mayroon naman 54,000 metric tons na MAB in quota. So kung 388, ang total with the 54, ang aangkatin na lang ay 350,000 na MAB plus. So 350,000 metric tons. Ito po ba isasapat na? Ano, Melo? Sasapat na po ba ito kung sakali itong bilang na ito ng ating aangkatin? Yun po ang aming resulta ng pag-aaral. Ginamit po namin yung mga data kaling PSA, data natin dito sa DA, data rin ng NEDA. So we are in the optimum level, although private sector would indicate more than 500,000 metric tons ng deficiency. So we opted to go to the mid-level potential deficit of about 388,000 metric tons. I see. Mabuti po kung ganun. Pero gaano po ba kalaki ang naging impact nitong African swine fever na ito sa ating produksyon? Malaki na po at let me ask si Director Eldrin Morales o si Undersecretary Willie Medrano. Umpisan muna ni Yusek Medrano at susundan ni Director Eldrin Morales. Sige po. Good afternoon po,
Sir Melo, base sa report ng Philippine Statistics Authority, yung 12.7 million na population, standing population natin sa baboy, noong 2019, nagiging 9.7 na lamang po. So ibig sabihin, may 3 million na yung nawala dahil sa ASF and yung mga decision ng mga magbababoy na wag nang dahil sa threat ng ASF, hindi na sila nag-alaga. And therefore, yung equivalent po nitong 3 million na ito, dahil marami ring nawalang sow population, ito na yung basis namin, kaya ang aming computation ay umaabot sa 388,000 metric tons. Opo. At may pagkukunan po naman kaya tayo nito para pampuno doon sa nawala. Yung sa import. Ito po yung gusto nating i-augment na supply, yung deficit natin dahil nawala nga po at hindi naman kayang i-produce ng local producer natin dahil marami nang pong nawala. Ito lamang po yung gusto natin paratingin para makagkaroon tayo ng augmentation ng kakulangan na supply ng local pork. So yun lamang po yung target natin. And sinasabi natin na hindi naman talaga magko-compete sa market ng local producer kasi yung kakulangan lang naman ang ating paparatingin. At yung 388, hindi naman po sabay-sabay na paparatingin yan. Ang gagawin po natin, calibrated or staggered ang dating, depende sa pangangailangan natin. Opo. May impormasyon na po kaya tayo kung saan natin kukunin ito? From which countries would we import this requirement so far? Cyril Green, lakasan. Cyril Green po, makakasagot sila yung nagbibigay ng import clearance po. Opo, salamat po. Yes. Sir Melo, magandang hapon po. Ang yun pong pagkukuhaan ng supply, ito po ay i-import lamang po natin ito doon sa mga countries po na wala pong ASF o yung mga accredited natin na country na hindi sa atin nakaban. So we can provide you po the list of these countries like US, like France, yan po yung mga countries, Canada, ito po yung mga countries na wala pong African swine fever, like Australia. We can provide you po the list of these countries. Mas maganda po yun dahil sa tiyak ko, yung mga kaibigan ko sa media would also be asking for that. Apo. At nakamonitor si Constantine Galvez ngayon sa ating panayam. Pero gaano po ba katindi itong African swine fever na ito? Meron din lang tayong panauhin din na talagang itong pinagkadalubhasaan. Ano po ba talaga ang sitwasyon? How far have we gone to control this condition? Yes, please. Yes, sir. Good afternoon, sir. So, ang African swine fever po, sir, ay Opo, narinig ko po kayo. Yeah, narinig niya pa ako. Sige po. So, ang African swine fever po ay isang sakit po na matindi po talaga. At kaya nga po ang ginagawa po natin ngayon is really ang strategies po natin sa versus African swine fever. Kailangan po talaga natin ng isang strategiya na all hands on deck po tayo. Kaya may yung strategy po ngayon na bantay ASF sa barangay ay tulong-tulong po tayo from the national to the local government level po. Ang focus po ng ating strategy ngayon is really tulong-tulong po and with focus po sa na kailangan po talaga ng tulong at interventions and commitment from the local government with help from the national and regional counterparts po.
Opo. At dito po sa programa, sa strategy nating ito, ano-ano na pong rehiyon yung inyo na paglingkuran at naalalayan yung ating mga hog raisers? Actually po, ang ano po natin, ang strategy po na ito ay nationwide po ang coverage po ng isang strategy po na ito, yung tinatawag po na Panday SF sa barangay. At ito po ay in tandem po itong ginagawa sa isa pang programa na tinatawag yung repopulation program po natin na tinatawag na Inspire program, which is also a nationwide po na nationwide program as well po. Yeah, but samantalang meron tayong repopulation, kumbaga, para medyo makaangat-angat naman yung mga umaasa sa industriyang ito. How safe will their investments be from ASF? Yes. Melo, sa ngayon po, marami na pong lugar na tinamaan po ng ASF noong mga nakaraang panahon na minomonitor po natin. Marami po dito, mahigit 300 munisipyo na po, yung for the last 90 to 180 days ay wala ng reported cases at meron din po na more than 180 days na wala pong case. Yun pong repopulation po natin at saka yung pong expansion doon po sa pre-areas, nakasalalay po ito doon sa ating surveillance program. Yun pong surveillance na to, sisiguruhin natin na walang circulating virus o wala nang natitirang virus doon sa lugar. At kapag po natapos yung surveillance, yung pagtest sa laboratory, maglalagay po tayo ng sentinel animals. Yung sentinel animals, baboy po mismo yun. Yun po yung best proof na wala ng virus kapag hindi nagkasakit yung baboy. At pagka po doon sa prescribed period ng pagsalagay ng sentinel animal ay hindi nagkaroon ng hayop, doon po tayo mag-repopulate at doon po papasok yung programa ng Inspire from the livestock program wherein ika-cluster po yung mga farmers para po makakaroon sila ng pasilidad o farm na biosecure. Importante po yung biosecurity. So hindi na po natin sila hayaan na bumalik doon sa dating panahon kung saan nandun lang sa likod bahay, nasa silong lang ng bahay yung kanilang mga alagang baboy. So under the Inspire program po na pinamumunuan po ni Yusek Medrano, pilar po nitong programa ng repopulation yung biosecurity, sir. Opo. Pero gaano po kaiba ang programang ito with that of other countries who may be similarly situated with us as they may have been affected by ASF as well? Sir, katulad po halimbawa, tingnan po siguro natin yung Spain. Na-control po nila at na-eradicate ang ASF in 30 years, even without vaccines. Kaya lamang po, nung makausap natin yung kanilang mga opisyal sa Ministry of Agriculture at yung counterpart po natin doon during one of our meetings with them, ang sinasabi po nila, totally po nagbago daw yung kanilang production landscape. Ang nangyari nga po, nawala yung kanilang mga maliliit na magsasaka. Dito naman po, yun po yung pinoprotektahan natin. Kaya instead na mawala yung magsasaka natin na maliliit, nagkakaroon po ng clustering na naka-align naman po doon sa ating new thinking na po ni Secretary Dar. Yung clustering of farmers. Sir. Opo. Paano po yung sistema ng clustering if somebody can explain to us how it works? Sir Melo, itong pinopromote natin na backyard swine farming clustering model. Once na yung area po ay ma-release from quarantine, ibig sabihin ASF free na, we will
cluster at least 60 na mga farmers. Itong 60 farmers na ito na magkaroon ng cluster, they will be given a financial support so that they can put up a biosecured housing facility, and then part of the support po ay pwede ring bibili ng feeds. At we encourage itong clustered farmers na ito na mag-integrate sila dito sa mga feed supplier and itong mga swine integrators. Tuloy-tuloy yung partnership, they don't have to worry sa feeds supply, sa biik, and then ang importante po pagka malaki na yung baboy nila, bibilihin ka agad, meron ng market. So pag nabenta lahat yung inalagaan nila, maglalagay po ulit. So sustainable source of income, sustainable livelihood na hindi tayo natatakot na papasukan ulit ng ASF. So mayroon pang dalawang model. Yung isa ay yung 600 grow out capacity. Meron ding mas maliit na version na nasa 300 lamang. So okay po, mabuti po kung gano'n. At least mapakikinabangan talaga ng taong bayan itong programang ito. We're happy you have come up with such a program na marami ang makikinabang through clustering. Pero kailangan talaga rito yung pagsasama-sama ng mga nag-aalaga ng baboy para yung standards ma-observe at maiwasan yung karamdaman ng alaga. Ano po? that's correct, that's correct. Magandang bagay ito. Pero sana po ay sa mga susunod nating panayam, we can cite kung ano yung mga success stories in which areas this clustered farmers are, so that the others will also find out how they're doing. Yeah. Okay po. Mabuti po kung ganon. Yes, we will do that, sir. Yes. Secretary Willie Dar, let me ask you, I just got a feedback from Bicol doon sa dinalaw ninyong lugar sa may Pulangi na binaha several months ago. Ang balita pong natanggap ay wala ng rice traders na bumibili ng palay doon sa mga magsasaka. Ano raw po kaya ang pwede nating magawa para sa kanila? Okay, alam ninyo, Melo, ang NFA will be only able to buy, they have only almost 9 billion to purchase palay. So kung spread over the country, talagang that would amount to only about 5% of total production. So kung hindi pa bumibili ang NFA, they can be asked to buy also. We will take note of this at sasabihan po namin ng NFA na puntahan itong mga areas. Kasi magandang ani ngayon na Melo. Opo, magandang araw po. Magandang ani at maganda rin ang presyohan sa kanayunan. Mayroon akong feedback dito sa Nueva Ecija. Ang presyohan ngayon ay 16 to 18 pesos yung wet palay, at kung dry palay na 14% moisture content ay from 19 to 21, 22 pesos. So ang ganda po ng palay prices ngayon. Ang ganda rin ng ani. Opo, congratulations. Maganda nga. Pero yun lang mga taga Bicol, ang problema ay walang gustong bumili. Okay. Kung saan sila magtutungo. Pero Secretary, maiba po ako. Nabanggit po ng ating Undersecretary for Fisheries na merong about 294,000 fisher folks from Region 1 to Mimaropa ang umaasa sa pangingisda sa South China Sea or West Philippine Sea. At meron mga nagaganap ngayon na ngayon nakakagulat. Ano po kaya ang inyong guidance doon sa ating mga kababayan na umaasa sa West Philippine Sea sa kanilang hanapbuhay? Well, ang aming guidance po ay tuloy-tuloy pa rin yung kanilang pangingisda kasi teritoryo yan ng Pilipinas at
Sana isangguni lang nila sa Coast Guard para matulungan sila mabantayan po. So the same is true. BIPAR is putting up yung vessels nila para maasistihan itong mga mangingisda sa West Philippine Sea. Ay, opo, mabuti po kung gano'n at siguradong magandang isulat yung balitang yan para hindi naman mabitin yung kanilang paghahanap buhay. Meron pa po ba kayong nais liwanagin para sa ating mga kababayan? Please take the opportunity to address our farmers, our friends from the media, and the general audience, Secretary. Well, Melo, we are still in the midst of COVID-19 pandemic. At ito na nga yung upsurge again. At dapat minabuti po natin, every Filipino must be part of the solution to really produce enough food for the country, for every Filipino. Kasi yung pandemya na ito talagang hindi natin alam kung hanggat kailan natin maibsan ito. At of course, there are many factors like itong mga bakuna. Kung karamihan po ng Pilipino ay mababakunahan, that's the only time now we can have real possibility to really enhance our economic activities. So in regard to ensuring food security, yung aming advokasya sa kagawaran ng pagsasaka na plant ay dapat tuloy-tuloy yan. Many aspects, hindi lang sa crop production, tuloy-tuloy din po ang livestock and poultry raising, tuloy-tuloy din po ang fisheries and aquaculture, at yung high-value crops like vegetable crops and fruit crops. Alam niyo nung last year, ay while the other two sectors of the economy ay bumagsak, there was a contraction between 9 to 13%, yung dalawa na ito. Pero ang agrikultura ay 0.2% ang contraction. So magandang pangitain na hindi badly affected in spite of the pandemic and in spite of the typhoons that we had last year. And we are banking on this resilience of Philippine agriculture. At sana nga maituwid po natin yung kasapatan ng pagkain during this pandemic again. So tulong-tulong po sa pag-food production natin at pagtaas din ng kita ng ating magsasaka at mangingisda. So yun po, plant. Kailangan po natin, mas kailangan natin ngayon more than ever. Opo, Secretary, take the opportunity. Meron na naman sama ng panahon na baka tumama sa Bicol region. For wind-swept areas like the Bicol region, meron po kaya tayong contingency. Huwag naman sana maulit yung bahan na nangyari o na dinalaw ninyo. Baka po meron kayong programa para sa disaster response. Mayroon po quick response fund tayo. At every region, mayroon tayong reserve in terms of yung mga buto na pwedeng na naman ibibigay sa mga apektado ng mga farmers. So, umaasa po kayo. We are sending our advisories now to the regions potentially to be affected by this incoming typhoon para whatever can be saved now, whatever can be harvested now must be harvested because sayang yung pagod na naman ng ating mga magsasaka kung hindi natin maisalba at this point in time. So palaging ganon, early warning system is a must and we can have this at least 1 week before the coming of this natural disaster. Yeah. I'd like also to inform you na yung inyong programa sa pagbibigay ng pataba ay nakarating po at napakinabangan ng mga magsasaka sa Baaw, Camarines Sur. Yung aking brother-in-law ay nakatanggap din ng fertilizer mula sa Department of Agriculture. Thank you very much and we hope everything will be okay. And thank you for the opportunity to have you and your staff on our program Coffee Chat.
All the best. Anytime po, Melo, we thank you again para may lahat po namin ang aming mga programa, proyekto at saka mga ginagawa tungkol dun sa mga current concerns natin, challenges sa kagawaran ng pagsasaka at Opo. sa Pilipinas. Salamat po. Until next time. Salamat po. Yeah. Thank you. God bless you all. Thank you very much. Ito ang Oragon Internet Television. Maaasahan sa Balance News in Public Affairs, Education, Music and Information gamit ang makabagong teknolohiya sa pamamahayag. Maaasahan sa katotohanan, kaagapay ng mamamayan sa pagkikipag-ugnayan sa pamahalaan. Oragon Internet Television Broadcasting. Ladies and gentlemen, we now conclude another day of broadcasting activities. You have been watching to this virtual broadcast station, Oragon Internet Television Broadcasting, a commercial non-stop virtual broadcast station through Facebook and YouTube. Registered with business name number 1909782 by the Department of Trade and Industry, and authorizing to operate until July 2, 2025. Oragon Internet Television Broadcasting is now signing off. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang bihirang, tuyang ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit mo pagaw, ay hinagang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang atawag ko'y tagumpay na naghihingi, ang bituin at araw niya kailan